Yan sa lahat. Matagal na kami magkakilala niyan pero hindi ko pa nakita nagalit yung tao na palagi nakarala, parang cool na cool. Maski inaagrabyado na siya, very cool pa rin. Hindi ko pa nakita na nag-nervous yung tao na yan. Yan ako nainggit sa kanya kaya hanggang ngayon baby face pa rin. Dahil hindi marunong magalit. Ewan ko kung bakit ganun talaga ugali nung matagal na kami magkakilala. Siguro meron kaming more than 30 years na kami magkakilala ni Brad Ray. Pero never na nakita ko pa na tumaas ang boses niya. Never na nakita ko pa na may sinabi na against isang tao. Pamali, happy birthday na lang. Kuya and Pare Ray, another day of your life, karawan mo, dugtong na naman ng buhay mo with the blessing of the Lord. You got everything. Wala na akong masabi na sa'yo na lahat. Napakabait mo kasing tao. You got a beautiful wife, a nice family. Ano pa? More blessing? Meron ka na eh. I should say, more blessing para more sharing lalo sa akin. Alam mo na yan. Happy birthday, Brad. Ray, Kuya Ray. Pare, RBC to me or Sinense family is a part of my life. Sa dami ng tinulong niyo sa akin, hindi ko na mabilang. That's why nasa puso ko ang Sinense family, one family, in general RBC. You achieve your goal. Alam mo yan. Nakuha mo na lahat. Kaya, ang masabi ko lang, more power, more birthday to come, good health sa iyo at sa pamilya mo. God bless. Happy birthday, bro. Una sa lahat ay binabati ko si Brad Ray B. Sinense ng isang masaya at magandang pagdiriwang ng kanyang kaarawan, and welcome to the Club of Senior Citizens. Naalaala ko pa nung kami ay unang magkakilala nang tayo ay nasa Cagayan State University bilang Masscom Coordinator, na tayo ay nag-request ng isang slot para sa CSU in Focus, at siya ay hindi nagdalawang isip na pagbigyan ang Cagayan State University para maibahagi yung mga mahalagang impormasyon sa mga mamamayan, lalong-lalo na ang mga magulang at estudyante tungkol sa mga programs, projects, and activities. Brad Ray, happy birthday and welcome to the Club of Senior Citizens. Hi, Kuyang Ray. Hermano, happy birthday! Kilala mo pa ba ako? And I'm greeting you a happy birthday. And I wish you all the best. Kuyang, sana magkita-kita naman tayo ulit nila Hermana tsaka si Sis Mimi para banding ulit tayo. Welcome to the family sa senior citizen. Yay! Senior citizen ka na rin sa wakas. Happy birthday! God bless you! Happy birthday, Ray! Welcome to the 20% Club. Kaming family namin, we have proven na talagang you are a good person as a business partner, as a friend. Kaya nga yung partnership natin na maski dissolve na, our friendship is still there. Kasi you've been good and honest sa dealings mo sa amin. Nung naging partners tayo, although wala kaming knowledge sa cable, lahat ng workload, ikaw ang gumawa. We reap the financial blessings ng ating cable business. Sabi sa Proverbs chapter 12 verse 2, good people obtain favor from the Lord. And alam ko yun ang nangyayari ngayon sa inyo. And kasi kayong Sinenses, you are good people. Kaya itong mga blessings ngayon, naririp nyo ngayon. Nakwento ng mga iba, even Evelyn, yung mga pinaghirapan nyo, pinagdaanan nyo, pero
nagtulungan kayo, kaya ngayon you're successful. Okay na yung buhay mo. Kaya nga I'm thinking, ano ba ang wish ko sa'yo? You have good and loving daughters. You have a smart young son. Kaya nga, naisip ko tuloy yung something funny happened on Father's Day. May natanggap ba naman akong text message? Pero hindi ko na-send sa'yo kasi I don't know your cellphone number. Kaya yung message, sabihin ko na lang sa'yo. Sabi, a father is a son's first hero and a daughter's first love. Kaya alam ko si Jeswell bago niya nagustuhan sina Superman, Batman, sina X-Man, ikaw ang unang-unang superhero ni Jeswell. And your daughters, nung mga teenagers pa sila, nung nagkaka-interest na sa lalaki, nagka-crush sila, I know, may mga qualities na hinahanap nila na meron ka. So I believe yung mga manugang mo, they have rare qualities. Kaya nga, yung mga blessings ngayon, I believe, sinashower ni God through you kasi yung fatherhead kasi dyan binabaksak yung mga blessings sa family. And it flows down to the wife, children, and the grandchildren. So ngayon, alam ko, and I claim in the name of Jesus na yung Deuteronomy 28 blessings ay nasa sa family nyo. Ang ganda kasi noon na you are blessed in the city, blessed in the country, blessed when you come in and when you go out, you are the head and not the tail, you lend and not borrow. Ang ganda ng blessings na yun. Yun ang kine-claim ko sa'yo. And because you have a good life now, ang talagang personal na greetings ko sa'yo, na wish ko para sa'yo is, may you have many, many more birthdays to come. So meaning you will have long life.